Ayan mga ito, ang mga tigre. Iwas sa loob. Pero hay na ilang dito sa kanto ro. Oh, bigyan. Ah. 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 Inadi ka juga mo. Ah. Sindi buwan dia ipasam juga ko. Oh, para. Oh. Kalau kamu sa baba kok yang gua na ilay ko ay ni ay na sidra kamu ni yang gua na ilay ko ay sinca na bo ay ngam kita video ako caca mo kasi yan po ay na sidra tunggu video kamu ni dah so kinaga sabi ro dia ko ay ngam ba diam deh ko hati kasih kali yes kau lanjut dia mau memang mandi dia yang di sini orang bawa karena saya atak ko semua mana angam di sini itu je benar pak oh kalau mereka tahu yang warna besar ini dia oh hari oh nah itu aku hai cái này hai con nghe khô tôi mấy đứa cao dùng tới bên đâu cao dùng tới không bà anh xin mga buksidra na sa pigi to bunda pasaga pigi to ba kay sabi mo si kayon sa ba ay sumusunod pigi na ra si na kayon sa ako si japa lo bugit sap tapos sa loko hay ay sumusunod pigi na ba ko hay yun mga IT